So ngayon pala mga kalay, pupunta kami sa bukid. Kasi naimbitahan kami na birthday. Pupunta kami sa birthday. Mga 30 minutes siguro ang biyahe sa motor. Pagas muna tayo, pagas. Shout out sa Caltex. Full tank 20. Aw. 100 lang. Ayaw na. Ano ba eh? Yan, dalawang motor kami. Tambulig. Ahamat ko dapit? Nari no? Lugar tadaan mo kado kayo. Nari mo to? Awit next ta. Hangin lang. Yan, paakyat na kami sa bukid. Kan ada, ada. Sorry. Ayan, medyo malapit na kami, malapit na ng malayo. Na, malapit na lang. Andito na kami. Oh, balato.
Di ba na masulod rin? No, hindi naman ko nang... Ang kore nyo. Magis ako kay finish na ko, finish. Yun mga kalay, pauwi na kami, hapon na. Nakakain na kami ng lechon baboy. Ayan. Medyo malubak dito, malubak-lubak yung kalsada. Rough road. Oh. Oh. Oh, diba? Bubro na yung driver. Wala. So ayun mga kalay, hanggang dito na lang to ang video natin. Kay pauwi na kami. Ayan, ayan, lubak-lubak. Ayan, bye-bye.